Yes mga ka-idol, no? Maayong adlaw, may gabi sa inyo diha. Natin kang tawag isa lang, mag-unplug ko gitara, walay mic. No? Before ko mo kanta og isa ka kanta, shout out sa ta. Shout out diha kang Juju Aquatic. Shout out kay Santos Baybayon, shout out kay Danny Lubitos, shout out kay Christopher Budjungan, shout out kay Eric Bin Badyang, o shout out sa Tagbi Vines Bandilyo, o shout out kay Boy Tuwad. Oy, siguro gatuwad-tuwad si Boy Tuwad, incoming. Shout out sa imo ada. O shout out kay Marlon Campos. Yes, kanta ta. So mo kanta ta tong katahon kay Tak. Tuldok. Ang tuldok ay may salaysay at may kahulugan na dapat mapansin at maintindihan. Kahit sino ka man ay dapat malaman na dito sa mundo ikaw ay tuldok lang. Kahit na ang araw sa kalangitan, siya ay tuldok lamang sa kalawakan. Lahat ng bagay ay tuldok ang pinanggalingan. Kung masdang mabuti, tuldok ang uuwian. Mabuti ang sangkatauhan. Maraming nag-aaway, tuldok lang ang dahilan. Sa aking nakita, ako'y natawa lang, pagkat ang nangyayari malaking kahibangan. Kaya wala kang dapat na ipagmayabang, na ikaw ay mautak at maraming alam. Dahil kung susuriin at ating iisipin, tulad ng lahat, ikaw ay tuldok rin. Yes, kita tuldok lang. Thank you.